Kamusta mga kapakpak? Yun, welcome again syempre sa channel natin, YouTube channel natin, Dance Ibunan, Kwentuhang Ibon at kung ano-ano pa yan. So nandito tayo sa labas natin. So tingnan mo naman, isang maulan. Yan, napakaulan. Yan, alright. Syempre meron tayong natin, nagbi-video sa atin. Yan, ang ating pinsan. At siya rin ang rider natin. Lagi. Siya ang rider natin, always. Iyahatid. So ang good news kasi insan, meron tayong ipapadala. Siyempre biyaheng malayo ulit. Kung napanood niyo sa Bacolod natin, so successful naman yung pagpapadala natin doon. So eto naman, siyempre meron pinagpala naman tayo. Lord, napakabuti niya. Magpapadala tayo sa Butuan. Yan, meron nagtitiwala sa atin. So ipapakita natin yung mga ibon na ipapadala natin doon. Siyempre, bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel natin, subscribe ka para at least kung may mga bago tayong video na ganito, tips, na-update ka. Like mo na rin yung Facebook page natin na Dance Aviary. Yan. Pwede nyo akong i-message dyan para at least nakikita nyo yung mga pinapadala nating ibon, tapos yung mga bago nating ibon. And, syempre pwede nyo i-direct message sa personal Facebook ko. Yan, Danmark ko. Naka-flash po dyan. Yan. Pwede nyo i-message dyan. Tapos ito, ilalagay ko na rin yung number ko. Yan, ito. Yan, sa Globe at sa Sun. And wag nyo na rin kakalimutan na i-like yung happy post. Yan, yung pet shop natin, located tayo siyempre sa South Caloocan. Malapit tayo ng SM sa Kandaan. Siyempre malapit tayo UE Letre at Monumento. Yan, ano yan boss? Pero dito tayo sa hindi tayo makalabas ng konti kasi siyempre maulan. And meron tayong delivery ngayon, San. Bago natin ipakita yung mga di-deliver natin sa Butuan, pakita natin yung delivery natin ngayon, San. Ito lalabas. So may delivery tayo today. Yan, isang Par Blue U-Wing Opaline. Yan, tutukan mo, San. Yun, ang ganda, no? Poging-pogi. Alright, so ipapadala natin yan kay Sir RC. Biyahing Pasig to. Tapos ito pa. Pakita mo dito, San. Yan, para maliwanag. Todo na natin. So welcome sa humble natin. Ito, ipapadala natin to parehas kak sa kapa. So isang Par Blue na may pagkabayo. Tapos isang Yellow Bulls. Yan, Yellow Bulls. Nakak sa kapa. So ipapadala rin natin yan today. Diyahing Mandaluyong yan ngayon. So kahit maulan yan, ipapadala natin. Pero syempre safe na safe natin ipapadala yan. Lalagay natin yan dun sa tatlong lalagyan. And ito sa i-showcase na rin natin. Ito yung isa sa mga ipapadala natin sa tag doon, Butuan. Isang banded pair na Lutino Red Eye. Yan, tingnan mo, San. Pakita mo maigi. Yan, ganda, no? Love fit. So order yan ni Sir diyan sa Butuan. So sana maayos na natin yung mga So kung magtatanong kayo paano natin ipapadala yan, pwede niyo ako i-direct message sa nandiyan, pinalash ko naman yung number ko. Tapos yung Facebook natin. So ito yung sa mapapadala natin. Alright. Ito pa, San. Dito, pasukin mo na rin. Ito, isa rin ito sa papadala natin. Malinaw ba? Maliwanag? So isa rin na papadala natin to, banded pair. Itong dalawang to. Ano natin? Ito. Isang blue. No, ganda, no? May hose eh. Pakita natin, showcase natin na maganda. Pwede mo ba itutok ng Yan! So, siya, isang blue na opaline, tapos isang pied pastel Par Blue na opaline. So, ang gaganda. Tapos ito, hinahanapin natin ang pair to sa atin to. Isang Lutino Red Eye. Tingnan mo naman itsura niya, San. Hinahanapin natin ng pares siya. Yan. Hanapin natin ang pair yan. Alright. Ito yung mga papadala natin. Ito pa. Ito yung malupit. Marami. Ito. Ilagay natin dito sa natin, tore natin. Kita ba tayo? Kita. So ito yung mga ipapadala natin. Actually mga 15 na ibon ang ipapadala natin sa Butuan. So ipakita rin natin sana kung ano yung mga papadala natin. So mga almost 7 months yan. 7 months. So kasama yan
Sige, San, i-ano mo ako para maituro natin. So, yung mga green opaline, kasama yan. Kung makikita mo, yung mga orange yung ulo, tapos green yung katawan. Yan. At itong bio. Tignan mo yung pagka-bio nito, San. Ganda. Yun, linis. Yung violet na yun. Ang ganda. So, papadala rin natin yan. Pati yung pinaka-blue na yun. So, lahat yan opaline. Yan. Tapos, meron din tayong, ito, green new wing. Ito natin, ito. Yun, oh. Green new wing. Yan, nakikita nila. Tuturo ko, yan, oh. Sila yung mga green new wing opaline. Yan. Halos lahat yan ipapadala natin sa Butuan. So, for more info, pwede nyo akong i-message directly sa mga provincial natin. Yan. Kung paano yung magiging natin, process natin. Yan. Tapos saan ito hindi kasama to kasi ang good news din, alam mo saan bakit? Tanong mo bakit? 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 Kasi magkakaroon tayo ng extension doon sa pet shop natin. So yung isang pwesto, makukuha na natin. So napakagandang good news yan, di ba? Kaya mo to. Ito, hinahanapan natin ng pair to. Ito yung tinatawag na par blue tail fallow. Yan yung pula mata. Yun. Itutok natin maigi. Baka pwede mo itutok. Yan, san. So, yan yung tinatawag na par blue tail fallow. Yan. Yan ang hahanapan natin ng yun. Kaparis ngayon. Di ba? Hahanapan natin yan. Meron na ako dyan actually, opa na split tail. Ito yung mga kapatid niya, So, ayan yung isa sa mga idadagdag natin. Kasi sinukat natin doon, ang pwedeng kasya doon, mga 20 to 30 pairs na kulungan. Praise God, no? So, ang paparamihin natin yung mga pale, pati yung mga opa. Maliban pa yung mga nakapwesto sa atin dito sa loob, pati yung nandito sa taas ng mga green perso. Pero baka magdagdag din tayo ng green perso. Yan. Tapos ito pa, San. So, hinahanapan ng pares natin yan. Tapos ito pang hinahanapan ko ng pares. Pasok na natin. Ito. So, hinahanapan natin ng pares. So, parehas hento eh. So, ito yung tinatawag na blue Ewing opaline. Yung may puti na yun. Blue Ewing opaline. Tapos ito, isa. Ito, bihirang-bihira lang ito pag nakakita kayo niyan. Ayan yung tinatawag na bio Ewing par blue opaline. So, bihirang-bihira. Parehas hento Tingnan mo naman ang So, hinahanapan natin sila ng pares. Nakak. So, ano ba magandang parisan dito? Ang magandang ipaparis natin dito sa par blue, itong violet na yan, violet din na opaline para luminis. So, ganun din siya ito. Ang paparis din natin yan, kundi blue, violet din. Maganda par blue rin, para at least maglabas tayo ng marami. So, hinahanapan natin ng mga kaper yan. Alright. So, ito pa sa pakita ko sa'yo. So, hinahanapan din natin ang kapares. So, dito ko na lang nilagay. Kinuha ko na lang sa malaking cage. So, hinahanapan din natin yung partner to. So, ito yung babae to, hen. Ayan, kitang-kita. Hen to. So, yung tinatawag na green Ewing opaline. So, ang magandang ipares natin dito, green opaline. Doon, kung nakita mo yung mga green doon kanina, yun yung ipapares natin. Ayan. So, ayan yung mga idadagdag nating bagong grupo na available sa Dance Ibunan. Alright. So, sana maging successful yung pagpapadala natin. Kung may mga questions kayo, pwede nyo ako i-message directly. Pag hindi ako nakasagot, message lang ulit kayo. Yan, ulitin ko ulit, pa-flash ko ulit yung Facebook page natin na Dance Avery. Yan, Dance Avery. Tapos, ipa-flash ko rin, yan, yung Denmark Home. Yan yung Facebook natin, na official. And then, ito yung number ko sa Globe, sa Sun, yan, lumalabas yan. At yung Happy Post, pwede nyo i-message dyan, may number din dyan. So, located po tayo sa South Caloocan. So, sa mga provincial, sa Visayas and Mindanao, message nyo po kung paano natin may papadala
paano natin maipaprocess directly for your more information. Yan. Again, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel natin, subscribe ka para at least kung may mga bago tayong video na ganito, na-update kayo. Ayan. So maraming salamat. Ang bilis, dire-diretso na yung video natin. Magpapadala pa tayo kasi mag-aalas 3 na para at least hindi na masyadong lumakas yung ulan. So again, this is your Kuya Dan. So lagi mo tatandaan na God loves you so much. Yan. So, ayun mga kapakpak, syempre, bago tayo magtapos, syempre magpapasalamat muna tayo sa pinsan natin na all around. Yan. So kahit saan, ayos natin Mike. Yan. So kahit saan, dadalhin niya talaga yung ano natin, ibon natin. Yan. So saan ba yung pinakamalayo mo? Teresa Morong. Teresa Morong, no? Ikot, no? Tagig. Yun, Tagig. Paranaque. So, safe namin dadalhin yung mga ibon nyo dyan. Yan. So, again, syempre, nakapagdala na rin tayo ng Tagaytay. Then, Bulacan. Pagdala na rin tayo ng Laguna. Yan. Using motor lang, syempre. Pero safe nating dadalhin yan. So, expect nyo, syempre, may konting stress sa ibon kasi nga, ang haba ng biyahe. Pero, wala naman tayong naging issue. So, safe siya. So again, maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Dance Ibunan. Sa susunod na video, mag-shoutout tayo. So shoutout lahat sa mga tropa natin dyan. So mag-iingat po kayo. Syempre may COVID pa rin. And Merry Christmas! Merry Christmas from Dance Ibunan. Yan, maraming salamat. Syempre, kamustahin natin yung mga boss natin. Mga boss, kaway naman. Nasa isang boss? Boss, kaway ka naman. Kaway ka naman. So ito yung shop natin. So yon. So nandito yung mga iba nating mga kulungan sa loob, tapos nasa taas yung lagi nating pwesto. And syempre mag-i-extend tayo by next week. So makakapaglagay tayo ng panibagong siguro 20 to 30 kulungan. Yan. So i-document natin yung papuntang Butuan, do-document natin yung panibago nating mga tropa. So welcome syempre sa street natin sa Caloocan. Maraming salamat po sa inyo lahat sa nagtitiwala sa Dance Ibunan. So may mga question po kayo, message lang po kayo para at least nasasagot po natin. Kung di ko na nasagot, message lang po kayo. Yan. So again, maraming salamat. This is your Kuya Dan, nagsasabing God loves you so much. Thank you and bye-bye.